Meron ka na palang anak yan? Oo, sa YouTube. Ano mo na lang siya, add mo siya. Subscribe na. Ano ba? Jonathan. Andiyan na ako. Mamaya ako siya panoodin. Views na. Nag charge Nacon bus. Saan yung isa natin lagay? Ano? Sa likod. Sa Taiwan. Patayo. Alin? Ano? Pagkailan? Mas maganda pa ba? Pagkailan? Paganyan to. Sandal mo yung ano dito. Ano ba yung una? Una na. Isandal mo yan. Paano ko? Okay. Pag ganun ako? Oh. Paano ba? Pagka ganun ko ikaw. Tingin ka rin, kuya. Ayan. Yun. Ganyan. Dito ka. Saan ako yan? Dito? Paano ba? Sandal mo. Yung leg ko, isasunod ko, di ba? Jared. Okay na ka? Pasok. Jared, tinawag. Fred Kinoy?
dyan? Ano dyan? Yung ginawa pa natin. Ano naman ito? Padala ko yun dahil.
Hindi mo siguro kita. Ano ba dapat? Tagilid mo.
ঘুমাতে।
Ayaw ka na. Makita ah. Lumipat sa kabila. Dito sa pila. Ang picturean. Makita.
next ka na. Papaschedule ka na lang. Kaya, thank you. Sige po. Sige. Sige, tayo. What's up? Kunin mo na lang saan. Sige, ibigay ko na lang sa'yo. Gusto ko ito siya. Please,